Tingnan na si ate. Tingnan na si mama mo. Ayan at nag-edit muna ako dito. Edit time. Mainit pang umuwi. Bumili si mama nito siya ng cook tsaka burger. Si Pula tinatapos ang inuukayan. Sabay na lang kami ni Pula. Grabing init pang uwi oh. Baka sumama pa yung pakiramdam namin sa biyahe. Mahirap na. Ma-dehydrate tayo. Dito muna kami. Itong gamit kong GoPro yung binigay ni Kuya Jojo. Gamitin ko naman baka masira. I-try kong gamitin naman. Ito pahinga muna. Nagkukurap kasi yung battery. Wala pa yung in-order ko. Sira na yung mga battery ko. Mga butog na kasi. Napalaban yan yung mga panahon na naka-challenge tayo. Kaya napalaban ng yan yung mga battery din sa GoPro nila Nini. Snack sir. Snack. Tamo ay. Sabi mo na lang ako. Ako, tubig lang ako. Bukas, dito ka pa rin oh. Ay, ang sarap. Bukas dito ka pa rin oh. Bukas, holiday. Holiday. Ang sarap. 40 din oh. Pero malaki to. Oh. Sa litra ng ay. Mga natin. Patunog-tunog ka. Kami tantara. Birthday nito siya. And happy birthday. Unang kagat, kinapay lahat. Doy! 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 Bilyar ako ngayon. Ay, amo ay! Puno kami ka no? Ganto mo niya? Ay, mamaya pala may siya. May turnover. Wala, pagod. Hindi ko kayo makapunta. Turnover niya. Ano na yan? Siguro mga alas. Turnover na ano yan? Sa ano? Iba kantura. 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 Tapos nagpakandidata. Siya naggana. Butuhan. Opo, nagbutuhan. Tapos, Last year. opo, last year. Tapos buwan ako sa kanya, sukuruna. Tapos sukapa. Nakulay-kulay Turnover red. niya. Yaman ito turnover niya na nagpuninga naman niya. Hindi siya ito sa bula. Okay. Sa bilya. Ano ng kilo lang? Maoram pa. Sila kami. Magtong? Magtong. Basta magtungga. Oh, Kilo lata. Kilo lata. makuha to. Kung gano'n, ganyan kami. Kawan mo makalima pa mo. Gawa kitang Sumubra pa, taon yung sinabing gawa kitang vlog kayo na. Sarap eh. Salamat sa pamerienda nila. Ay, laging busog. Umuwi na kagad kasi sila eh. Umuwi na yung team. Tapos masarap man sa wasan. Hindi. Yan ako, malaki ko nagramon sila. Ano madami, miss na? Bila ko ng susupas baga? Oo, supas. Ano po kasi sila umuwi? Mga lagpas pa lang buwan. Kaya hindi pa man naman nakakapag-prepare ng merinda. Mainit daw kasi. Hindi kasi init. Sabi ni Anton doon ko may brownies niya kami. Tapos ko lang ito siya. Tapos gawa tayo ng
pang-abroad ko naman kinuna. Kaya na po, tulog na ngayon. Magayon sa pagluto mo baga? In-upload ko to kanya? Nag 1-4. May vlog siya no isang araw. Wala na ako dito. Na-delete. Sago bro ako. Amo, naman dito. Ako katubig. Amo. Na-delete ko ngayon. Kanina. Pagsaguban ko ron Ram. Ayan, vlog natin si Mama ni Tricia. Ay ano, may cook. At bali, kasi buhay yung ano, may bomba kasi dyan na galing dun sa ilog na yun, yung pinuntahan namin nung nakaraan ng papa niya. Buhay, nagpapatubig kasi dyan. Bukas, magbubuhos ata nito sa poste. Ngayon, sabi ni mama niya, mag-iigib na siya kasi ano lang sila dyan sa may sa may water pump dyan sa kapitbahay nila, kamag-anak nila. Kaya habang buhay yung yung patubig, mag-iigib na raw si mama ni Tricia para may magamit daw kami bukas. Yun, daming tubig kasi Wala kaya nasisip-sip na isda? Okay? Wala? Tulungan ko na rin. Kasi mabigat to eh. Mabigat to. Amo kayo. Ba? Tuloy-tuloy yan. Tulungan ko na si ate. Mahirap tong punuin. Magpa-video tayo kay Tricia. Mabigat yan. Pa-video tayo sa ating bida. Right? Ganda. Ako na lang pala magbuhat. Sandukan mo na lang. Mabigat yan. Malalagay ko rin to. Pusit. May track. Tingnan mo si ate. Tingnan ka di mama mo. Bayad bandoy talaga. Magandang narum-ruman. Buti naalala na may tubig. Bukas, sandok wala lang sandok. Gogi. Pala ko na may ka-online.
Ay, para Shopee to. Marami ko ano. Kapag kung kaya ko Maangin na. Mangin na kapago. Libreng tubig. Hindi mo na pinabubayad ni ating ano yan. Bubutang sana. Ano na? okay. Yan, apaw na. Ay, bilya ka na. Last na. Utahan ko na din. Hingal. Hingal ba? Yung mama niya. Hingal na. Ano, lagyan mo pa yan? Ah, sige. Buhatin ko. Maganda sana kung may drum pa na. Kahit dalawa pa. Dalawa pa sana. Yan. Mga kasi pag may tubig talaga, sandok na lang ng sandok. Oo. Libre naman, pwede naman to, bawal igiban. Galing to dun sa ano, sa ilog. Mabigat kasi to, kawawa naman na ano, hindi natulungan. Right. Ako na, te, ako na. Tapos na. Magugas na rin ng paa dyan, mama. Pag nakapahinga na yung paa ko. Amo ay. May tubig na. Diba? Subukan ko to, sabing ano. Ano daw to? Kasler ng madawon. Try natin ito. Kung magaling talaga. Patro. Try natin kung magaling talaga to. Ito rin siya magaling. Oh? Magaling. Malupit. Alam mo na kasi mainit pa. Libang-libang mo na. Kombinasyon. Marunong. Amo. Galing. Nakakasarili. Ay, pinilo ko yun. Lupit ko pa yun. Nakatres na ako. Hindi nga ako makasira. Amo? Ay! Ay! Pwede ka nang umupo. Sinukumay tayo ako. Yun. Ba? Yes, yes na. Thank you. Pero, spot. Eh, hindi mo katising spot pero saan mga bantay gayon? Spot ka sabi, bilyaran. Eh, ano na rin? Kilig-kilig. Tambi lang. Ayan po at pauwi na kami. Nauna si Pula. Ayan si Pula. Alas 4 na, grabe yung init. Ayun, happy fiesta, barangay Malawag.
At sila sila Ate Catherine Guanzon, shout out. At sila Kuya Jesus Dario, asawa ni Ate Catherine. Pasensya na di kami makapunta kasi mag-i-edit pa. Pasensya na po kayo. Nag-invita yun sila. Yung kung naalala niyo yung yung binigyan natin ng ating sponsor na ng wheelchair. Ang kila Ate Margie at busy. Mag-i-edit pa po kasi kami. Ano po lang. Hello. Try natin kung matapos kaagad yung edit. Pag kaya pa ng oras. Alas 4 na eh. Pero grabe pa yung init. Ayun po mga kaparang Jason, nasa bahay na ako. At nagtimpla si amin ng kape, mak. Yan si amin. Sasaing na rin kasi ano na eh 4:33 yan kape. Tikman natin tong loto niya. Ito pandesal. Charan. Wow! Sarap. Masarap to. I-taste mo muna. Masarap yan. Tingin ko pa lang may kamatis eh. Masan yung ano ma? Yun. Ito paborito ko dyan. Luto niya. Ano bili mo ma? Tapos, Sarap nito mga parang dito. Ano bili mo ha? sarap. Nilagay sa akin yung mama niya. Ang kulang doon. Yung... Dito ba po ito? Harap. Parang ko yung mga pangalan. Diyo. 240 ang kilo, 100 lang binili ko. Sarap niya. Kasi ano ka? Mabibitin lang. Malalaki pa tayo yung pusit. Parang gusto kong Kaya nililisan ka pa yan. parang wala nang ulam mamaya. Oo nga, mag-ano na lang mamaya. Pandesal na lang. Maganda. Pag kumay ka sa kanin, Oo. kumay ko lang ka lang. Harap. Parang kumain na kain. Pandesal. Mainit pa. Kuwang-kuha yung ano. Wala lasa ko sa tapos eh. Hindi na siya sa kamatis. Bawang sa luya. Pagkalap natin. Ayan, merinda muna pa ako. Ayun, dito na ako sa bahay. Dugtong na lang ito doon sa ano. Kasi kanina, tinulungan ko yung mama Tricia na nag-igib. Yung sa kalon sa patubig. Wawa naman ang bigat ng balde. Tinulungan ko na. Nag-vlog na rin ako. Ang host. Sa kapitbahay. Para makatipid kasi may patubig nga. Kaya, siyempre, bili ng host para diretso na sa kanila. Hindi na mag-inig. Hindi naman pwede yun. Kasi sa patubig nga. Yung ano, doon sa kapitbahay na sa nagkuka ng tubig, mayroon hose. Para makatipid din. Ayan po, hanggang dito na lang muna ang vlog nito. At siyempre, shoutout sa lahat, mga sponsor, sa viewers, sa mga nagbibigay ng pagkain namin doon. Shoutout po sa inyong lahat. Yan. Ayan, bye-bye, love you all. Love you all.